Guys, good morning sa inyong lahat. Happy New Year po sa inyong lahat. Ayan po, for today's vlog. Ayan, unang ihaw ngayong taong 2025. Ayan po, inihaw na buraw. Ayan, sarap. Fresh na fresh pa po ang ating nabiling buraw na isda. Ayan, 4 na piraso sa halagang 150. Ayan o. Ayan, at ang ating sausawan, kalamansi, toyo na may bawang at sili. Ayan, plain rice tayo. Ayan, only rice na naman tayo. Ayan, yummy ng inihaw na buraw. Ayan, sarap. May lettuce din yan at may prutas tayong grapes. Ayan, yummy. Ayan, kasarap naman. Yummy. Don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel na Blinker Eye. Maraming salamat. Tara guys, kain po tayo. Ayun guys, good morning. Ayan, kain na po tayo ng ating almusal. Diretso tanghalian eh. Inihaw na buraw. Guys, so guys, let's make thank you sa blessings. Good na yung lagay sa aming asawa. Maraming salamat sa mga biyaya. Guys, kain na po tayo. Sarap ng inihaw. Sarap po. Sarap eh. Saus-saus sa toyo. Manghang. Yummy. Sarap, diba? Walang masabi. Sarap daw, masarap. Sarap. Sarap guys. Sarap. Ba't mo lang pang tao? Kanila. Only rice. Litos tayo dito. Ang dami yun. Pinit. Saan ang litos? Ito nga luto sa susulit. Ito yun. Sarap guys, sarap. Sila ang diet. Saw mo. Masarap yan ha. Tangkay. Bang suka? Takto lang. Ba?
bahaw. Banatan natin yung bahaw. Init na bahaw.